Dum, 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 dum. Laurel. Yung adobo. Ang ating Mahika Magic. Did the rain. Kanta na dyan. Yes, nagluto ako adobo. Adobo manok. Gusto ko lagyan carrots. Wait a minute. Kumusta? Sino mamaya? Mag-live? 6 p.m. Saglit lang, Bebe na. So, ako carrots. Carrots. Oh, carrots. Carrots. Carrots ang akong adobo. Hi. Lahat siya.
Luto ng marag, nagluluto ng adobo. Ha? Hindi ka cream. Anong scam? Kinain ng loob ko kasi Bakit? hindi na wala na ako internet kaya ako mag-recharge. Akong recharge sources kini taon di na mo. Napalo na ako yung kaya ko ngayon. Di ka ng 6KD? Bakit? Siguro yung ginagamit ko na Na? yung mga di ba hapon pa ako nag-file. Oo. Tapos kanina na ay mga ginamit. Hindi. Yung spin natin yung magagamit mo. Hindi siya nag-ano. Tingnan. Hindi siya nag-ano. Kaya nagpalo na ako kay bakla na mo. Sabi ko gali wala akong load. Bago lang ito niya ginawa. Kaya sabi niya, wala nung 5KD, 6KD lang daw ang ganyan. Sabi ko, kung walang 5KD, i-recharge na lang ang cellphone number ko kaya parang naman lang din hindi nakakapagpapalot ng number. Yan, okay to. Oo, iyan ako ikakunik pero wala rin yung recharge na internet. Kanyari, nag-connect lang ko sa inyo kung nag-connect ko na. Ito iya kong pinakita ko na. Pero kabalong mo, kaya ako rin. Kaya bagulan ako sa kita ko. Bagulan niya yung... Ito yung dun sa Orido. Bagulan niya bagulan niya giloto. Karoon na 10 minutes ulit. Yung app ng Orido, tingnan natin dun. Wala doon. Nakapag-screenshot ko wala yung tanong natin. Mag-screenshot ko na wala akong load. Ito walang load. Naubos. Tapos yung dito naman yung screenshot ko yan. Yung luma ka. Walang tumawag sa'yo? Wala mong tumawag. Baka yung internet galing gamit ko. Bakit ganun? Tapos nag-text mo din kanina na sabi ko nga, may ma-scam na yung... Kasi 10 days yun eh. Wala pang 10 days. Di ba 29 yun? Oo, sa 29 pa dapat yun. 21 pa lang ngayon eh. Kali yun sa akin kanina. Na nabuang. Bakit? Baka sa SIM mo eh. Hindi kasi tayo parehas ng ito SIM. dito. Matext o i-bless. Mga nagyat. Hindi mo napansin to? Hindi. Ngayon ko lang din nabukasan. Naubos ako ng 60. Baka sa SIM mo talaga. Hindi tayo parehas ng SIM. Kasi yung sa akin, nagtutuloy-tuloy yan siya eh. Diba, mayroon yung congratulations. Sabi ko, meron na yung bakit man wala man bakit lumaki? Gani. Gi-off ko yung gi-off ko yung data. Hindi. Off ko yung wifi. Connect ko kasi may, di ba, mayroon yung ring hanggang 29. Oo. Kung nag-spin ko ito, wala mang yapon. Nag-i-apon. Bago na yung gilo, di kapla. Baka sa SIM mo talaga. Kaya yun naman siya, wala mo nagpapkide nga bundle. Kung wala kapkide, i-recharge na akong number. Ay hindi naman bago. Bago na niya gilo, kinaman siya. Ang akong install, di ba na mo connect sa di ko siya pwede wifi o ganun, mag-hotspot o ka. Kaya pwede man nga naka-wifi mo, mag-hotspot. Hindi ka mo sa may hagdanan pa, makabot sa iba sa sabon. Pero ang sarap pala sa hagdanan. Baka sa SIM mo talaga. Kasi sa akin, nagtutuloy-tuloy man yan. Sabi ko nga, yawa, ikaon mo. Pag-recharge ko ngayon, di ba napamatay sa TV na nabutan? Ipindot na akong buy, ay recharge ko ito sa Nawala ang 6KD, tapos wala internet. Bakit? Di ba nag-recharge ka doon? Gani, pero gani, siguro kayo na kaon niya na yung ginagamit ko. Sa'yo po, yes, SIM. Iyon ko, just connected, nayawa. Scam nyo rin. Nagble na ako. Visit. Kulit na ko magpagay.
Sa sunod na lang, pag maglabas ako, hanapan Kasi hanapan mo ka ng ng 5 KD na ano. Mm. Yung maglabas ka na lang, kahit na alam mo, sabi niya, wala dong may 5 KD. Meron. Yung 30 GB lang yun eh. Meron. Meron yan. Magtanong ako pag nagkalabas ako. Hindi siguro niya alam. Sabihan kita. Kung gusto mo yung ano, yung 8 KD 2 months na. Oo, yun yung 10 KD yung bilhin, tapos 8 KD lang Kasi yung sasabihin mo nilang Oo. figure doon. Oo. Yun na lang kayo mas gusto kayo. Mhm. Kasi maka-save ka pa doon kaysa monthly 5 KD. Kaya gamit. Pares lang din naman, ano, 1,000 GB. Hindi mo kaya basta na ba, hindi alam pinakalamay nga sim niya yung info 6 KD lang hasta 50. Saan ngayon siya nagbibili ng... Dati din, yung sa kanya mo, ganyan din. Alam ko sa kanya. Yung sa kay Ferlin yata, ganun din, 6 KD, Oo. 6 KD. Tapos ano yata ni Ferlin Yung na. sabi Pero niya, na-change yun eh, Ferlin ba? change niya. Pero hindi ka nito ma-change, iba, i-change ko sana. Ano? Wala man dyan. Iba, Kasi dati nakapag-recharge din ako ng 6 KD pero 1 month lang yun kasi nawala yung bundle ng 5 KD. Pero pagkasunod na buwan, bumalik. Di ano ko, pre-subscribe ko. Baka ano nila, baka di wala nila yung 5 KD ng GB. Bakit sa akin ang ganun? Hindi, kaya naman yan, yung buka naman yan. Baka yung mga bagong yan. Ayun lang. Baka sa mga bago ngayon. Pag ano ka na lang kung maglabas ka eh. Maglabas ko. Ay nga. Yan na yan. Kanawagin na. Kaya nga. Huwag mo kumantay sa mga text. Nga lang mga text. Na nagtaong na lang ito ang. Kailan nagsimula magkain ng load mo? Hindi ko na nabasa. Ano napansin din? Meron na kalagay ano ko. Wala, Madam Pips. Hindi, kaya siya nagsimula. May 38 kasi syempre Ay, badaling araw, tulog na tulog. wala ko po eh, wala din ko ba open sa mga, di ba? Mm. Ay, open, hindi ang data, wala na Mm. yung stress, tapos, bisimula na ako ginagamit, babaon na gapon siya. No? Mm. Mahulot ang 6 KD, hawa. Tig 1 KD, 1 KD ang kaltas. Oo, Yatay, pregaba. gani, isa, 6 KD talaga. duha, tulo, apat, lima. Last na, place with charge your line. Mama nang gipicture ng pumunta niya. Oo, kasi 1 KD. 3, 4, 5. 5 naman. Gani. Nasaan yung 1 KD niya? Ano to? Tika, yun. Kinain sa ano. Sabi ko pa naman, huwag kang sumagot sa mga operator. Wala bang nagtawag? Kasi sa akin, tuloy-tuloy man siya. Yung gamit. 21. Uy, 181 ang palitan niya yun. Oh, Wala ako sahod. sa ano ko man sa 25 pa binibigay. Or 25. Nag-181 na yun. Kahapon, ano, akala ko bababa eh. Kasi nag-180.010. Akala ko bababa ulit sa 179. Ngayong araw, pero nag-181 pa eh. Sayang, wala sahod. Wala ko sahod eh. Giubos ko yung ante ha. Pagod na sa mga nagkabas. 29-18. Birthday ng anak ko. Mabas na sa 18. Hiramin sana ako ng, ano, ni Iman.
May nag-uugali. Sabi ko nagluluto ako bukas. Bukas may kailan kayo sa kabila. Ah, May kailan kayo bukas sa kabila. Ano yung ever klase din? ay, hindi ko alam yan. Ano. Baka, Kasi, di ba, nagpapunta naman kami kahit wala si Aso. Yung nanay ni Ani, pupunta tayo na. Yung nakaraan lang yung si Aso. kasi ano, hiramin ako bukas ng umaga ni Dalaga. Hindi ako magluto dito. Nag-secret ako ng okra. Para sa akin. Ito tayo. Wala pa sila? Ano, Bakla. Hindi. nabes niya ka, baka yan yung bigyan. Kaya Yun. nabot siya. Si Mandi, balik na sa trabaho. Oo. Si Pakno, nag-aaral. Sabay sa kanya kanina. Mhm. Sino? Tungki, sino kaya yun? Ano? Dito ka na naman. Pagdapya. Where is the glue I was sticking? Where's the glue was here? What you know? No. Ay, man, ay, din. Ano na naman ang gagawin mo? Ano ang gawa ng ganun? Sagsyon na para. And Papa, let's try. Baba? Magbabahon na lang karon. Baka hanapin yung ni Kabayo ba? Kinaha niya lang dun sa sala. Pakitong, kitong. Hello, madlang. Hi, baby. Hello sa aking dalawang tambayers dyan. How are you guys? Kape tayo. Kakape ako habang nagluluto. Lumamig na. Hindi. Hindi. Hindi, gid. Hindi, gid. Hindi, gid. Lalagaon ang basmate.
Okay na to. Gila ko kung ano tay, ang panik sa manok tay. Nga halin diri sa ginmarat ko. Oh. Hindi ko alam mo ano nasa rin, nagdapi ko. Kailangan mo tay. Sige lang. Ano? Mas doon tayo ng kamis. Yeah, okay. Ano yun, dagdag ko. Pwede mo natin nila ng gawas ay ba? Para siya aslo mo kamis. Ito sa tama. Ambot lang, matin sa karne ang yung lasa. Sa bawang yan. Tikman daw ang karne. Kulang ko ano. Pwede mas luasan na doon. Wala ko yan. Ang sulit na. Okay ang karne? Nandiyan lang ko yun. Ang klaseng toyo sa utak. Ay, sweet pala yung nilagay ko kanina. Ay, pusang lalagyan. Sweet. Sweet pala yun. Yung nilagay ko na tuloy kanina. Ito yung light. Oh. Ah, putol pa. Ang daming kaartihan itong lock ng tuyo nila. Ang suka ko parang buga. Aslo na gani. Hindi ang bugas. Ay. Sabi ko. Yung mga pang suka. Madula ang amoy sa bugas. Kaya may ara nga bugas nga may amoy. Diba? Pakitong, kitong. Ito, tagadahan ko natin mga interview. Ang sarap naman. Balik ko masarap ito sabi sa freezer. Kung sabi ko, hindi naman. Didamo ko man yung butang sa maragin. Paborito yung kaisar. Sige daw, te. Ipan mo ulit, te. Bas.
Kasi nagparat naman to. Kasi ako, yung busaw na. Ika lang. No? Mga natagay sa concept yung mga ibang daya ko yun. Oo. Yung sweet soy sauce. Ayan, try na dugo na ang laman. Hindi din kasi napansin ni Amo nagbili siya na sweet pala yung nabili niya. Alright, ready to eat na. Pero wala pa sila. Ito naman ito ang meron nila. Isa silang nakat sa manok. Isa lang. Nagkape ka kagayin ko. Oo. Hi, Maring! Maring Umbok. Maring Umbok! Kamusta? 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 California. Kahumot sa okra. Pinurtsura naman natin ito sa labas. Hindi nalagay sa akin. Nalagay sa akin po kasi na yan. Mag-claim ko dani sa ako ng rewards be. Itong extra. Matutungit. Nakakuha ko kagain na 5 pesos sa sa rent envelope. Baka magpalaki na yan. Ewan, ngayon nakuha ko 1.27. Yung ano ko wali, yung nagkataya sa akin dati, sabi niya, sa envelope na pag-open niya sa Bakay Banday. Kasi nag-ano din sa akin kagapon, nag-notify na hanggang 7M, 7,777,000 ang makukuha sa envelope pag maswertihan mo. Iyan man ang pinakadako. Ganun, pero hindi mo man yung ma-withdraw siguro, no? Kaya kailangan mo ilaro mo na. Magbibet talaga ako ng libo. Libo. Nag-amay kalawang man to kagabi. Ay, ako na, nakaregister na eh. Ang kuwan, nakadirect na. Sim mo? Oo. Ang load mo kanina? Oo. Tingnan mo dun sa app ng Ulido. Okay, bakla ba? Kaya Oo. naman yung text kayo na. Nag-congress na to. Mag-automatic siguro. Oo. Kaya di ba gi-unsub mo? Yeah, thank you for charging mo ng ano, Double check mo doon sa app, te. kaya yawa na pa tayo. Kaya gani. Naman ko yung nag-text. Oh, Anong text?
You lose 1 KD. Paktay. Wow. Tingnan mo dun sa app. Di ba may app ka? Ng Orido? Kasi in-unsub mo yun, di ba? Ano yung subscribe ulit? I-subscribe mo lang siya ulit. Ano? Pindutin mo din yun ng Hindi ko subscribe. alam kung saan Sa yung- app. Sa Orido app. Hindi ko alam kung saan yung- Okay man. Punta ka dun sa bundle. Ano? Nawala nga. Hindi nga siya nag-register, te. Saan yung ano? Subscribe. Punta ka sa bundle niya. Oh, may 5 KD, oh. Ay, 30 lang. 6 KD ito. Buy mo yan. Yung kay wala naman. 3 KD na lang natira, no? Parang yan. Walang 3 KD dito. Wala. Buy mo. Tulog to ulit. 3 KD. Ano sila ko natingala. Sabi mo bigkaon. Wala nag-register. Ano siya eh, hindi niya nag-buy tapos Mm-mm. bikaon, wala ano. Maganda na. Parang na. Oh, buy. 6 KD. Hindi mo magnakinat ng balance. Ano ba na kami nanao? Ganito. Ito. Kinahanglan Kinahanglan Visa. Next na. Google Pay. Yung mga card man to, te. Ano yung mga Hindi pwedeng i-subscribe. Kasi sa akin subscribe. Gani, meron yung ano, napindot ko kasi yung unsubscribe kung saan ko yung napindot. Yan ako galing kung saan yun ba, kaya ano ko sana. Buy man to. Dapat subscribe. Okay na. Gani, ginahanap ko galing yung subscribe, pero ano ko ulit. Kasi, ewan ko saan ko nakita yung unsubscribe, kaya di pindot ko yun kasi nakita ko, diba, sa yung unsubscribe. Mm-hmm. 15 KD, 300 lang. I-off mo muna yung data mo. Guys, Saan ako magkulit? magkunik ka muna sa wifi. Saan yung data mo? Ito. Ubus yan mamaya. Kunik ka muna sa hotspot ko. Akala ko okay na kasi may nagkuha na kanina congratulations. Mm-hmm. Wala ka mo. Mm. 3.6 na lang ang bilhin. Bilis kumain. Ito subscribe. I-subscribe. Pero nga lang subscribe. Yeah. Bundles. Ipindutan na lang ako para na i-subscribe. Pero kulang ng kwarta. Baka siguro pag may balance kompleto, magmatic na siya subscribe dito. Na ano mo na yung subscribe na pindot eh. Kailan daw lang. Nakasubscribe na. Na-active tap ba? Subscribe na niya na. No. Hindi siya makasubscribe po. Ano? Kulang. Guide 3 KD na lang muna.
Mag-recharge ulit. Paayos mo daw bigla. Ano ang sabihin mo sa kanya? Sabihin mo, hindi nag-renew yung ano mo, yung log. May signal mo na sa yung intro. Reconnect mo ulit at sa wifi. Naka-ayos sa akin yung pwede na sa akin. Hmm.
Update. Gagantay. Sige lang, sige lang. Ikaw sa kilay. Ang gagantay. Ang gagantay. Sigawan, tawin mo bobo. Tilawanta ang atong adobo with okra. Meron nga ati, oh. Sa akin, oh, ano na siya? 6 KD, 1 terabyte internet. Paano na, wala naman. Hindi, mura na nga to, 6 KD lang, tapos 1 terabyte na. Saan na siya? 1,000 GB ang ano, load. Ay, kaya Internet. siguro na siguro. O sa akin, oh, may bagong offer. Sabi mo siguro, simple. Pero hindi ko man kasi magagamit ang 1,000 minutes call. Ilang taon to ang mga bundles dito, te. O buy man ang nakalagay, te. Dami. Pero walang offer sa akin ng kagaya sa yung 6 KD, 6, ano lang. Sa SIM siguro to, pag nabili eh. Meron nga, oh. 6 KD, 60 GB lang. Tapos meron din siyang bundle for 3 months. Ganda. Ay, pangit. Um, Ano lang, 30 GB ang 14, 3 months. Ay. Ano ni, valid for 30 days for 2 renewal. Ay. Pangit. Okay na ako sa bundle ko. 5 KD lang.
Tapos 500 na. Ang 1,000 local calls na, hindi ko na magagamit to eh. Wala naman akong tinatawagan. Punta dito. Kung international sana to, magagamit ko pa. Tawag ko sila rin eh. Para ano? Ang tawag dito, sulit ba? May expired na ako sa katapusan pero ano pa lang nagamit ko oh. 100 plus sa internet. Update. Kasunod na lang pag naglabas ako, bilhan kita. Pero tsaka mo na gamitin pag na-expired yung load mo sa June. Kaya baka makalabas ako sa birthday ko. Okay, paano mo muna sa kanya? Ang sarap na kumain, te. May 30 ma-expired ang load ko. Ay, mag-end na ako. End na ako.